Ayun na nga, yung anak mo na napakasosel, kandila lang. Juicy couture pa. Hold on. Ayan na nga guys. Tapos ang ganda ng kanyang ano. Ah, this is beautiful. I never see that. Kita nyo naman yan guys. Ayan na nga oh. Ang ganda nitong isa oh. Oh. Ayan na nga. So ayan pati ang kanyang ano. Yan ang kanyang collection ng crystal. Kita nyo yan. Oh. Ang mata. Kita nyo yan? Kaya may baby na oh. Nakakatakot naman ito eh. Kasi para naman yung lato-lato oy. Ayan pa. Dragon fruit pala yun. Ito ang daming baby oh. Katakot ang mukha. Kasi yun pa.